Kalugraman kabataan ng Salpantayanan, inya pong year 2000, Miyapirang Puso, King Arts Center, at kamang makapagaling po King Valeria Kamagaan, King Manila. Itanggal pa na po lahat po kaya ang mga Memorial Park. At kamang maglalagay ang mga Memorial Park. At ikumikit kami itong ayan ang babae. Bigit ko muna 20 to 25. Makatalang po niya harapan ng metong apuntod. At niyang lawal kitang at syugetang puntod ay itandag yun na kinagulit kitang edad na ning lalaki, more or less 26 years old siya. Kaya nanganatang mente ning lalaki ang aking sarili ko. I was then 40 years old. Pero nagtaka ko, harapan itang lapida at ingmeto nga cup of soft drinks ang bongmen mga hamburger. At din yung babae niya, I can surmise or I can guess. Malamang lamang, yung asawa na nilang mahapot-pot. Kaya ang pansyo na ito. At marami niyang mete asawa. Kabang babasa ko rin ang mga sulat kay lapida, apasira na ako ng babae. At kitnangan niya ng niling mahapot-pot, sabi na asawa niya. Father, agad namatay ang asawa ko, ano, at naunlot ang masasayang araw namin. Kitnangan niya o dating soft drinks, ang bumating hamburger, kaya tangarapan na ning pansyon. Father, alam mo, kapag may away kami ng asawa ko, agad-agad binibigyan niya ako ng soft drinks. Kapag meron kami tampuhan blues, inanyayahan akong kumain sa labas para uminom ng soft drink at kumain sa labas. At madalas kapag umuwi siya, may dala siyang soft drinks. At kumisan nga, Father, sabi niya, hindi lang soft drink. Nagdadala pa siya ng beer. Kapag alam niya galit na galit ako, maglalasingan kami. Para daw pag marami na akong nainom, ilalabas ko lahat ng aking sama ng loob. Pero pagkatapos ng Father, peace kaming dalawa ng mister ko. Mother, brothers and sisters, tiglong na ning babae, alam mo, Father, sa aming inuman, maraming mga pangarap na nabuo nang dahil sa aming inuman ng asawa ko, mana. Maraming pag-aaway na nagkaroon ng kaayusan. Inibugin ka sa kariting tama dimdam-tama nung makananong ni Jesus. Minyawad siyang inuman, kinlet o mababae, Samaritan. And the encounter of Jesus with the Samaritan woman tells us of the story. Ang pamangilala ng babaeng Samaritan kang Jesus, muna inawas na yung Hudyo, kakatwa inawas na yung Ginoo, kakatwa inawas na yung propeta, kakapat inawas na yung Kristo, tagapagligtas. At siya po'y pawaga ng iratamo ng gospel reading today. Nung mahanap itang babaeng Samaritana, may develop at may gimala itang pamangilala ng Jesus. Makanya mo naman yung kanyang kata ni Quaresma. An invitation for us to a deeper personal relationship with the Lord.
So much so ay tayo mong ikilalanan bilang mga propeta. Kilalanan tayo bilang mga tagapagligtas. At naranasan tayo yung papagligtas na ng Ginoo. Kabamilalanan ng Sacrament of Reconciliation. Nung lugar ay sumangit na rin nakaltamong kasalanan, metong mo, ihatol na ng Ginoo yaratama, I forgive you because I love you. At inigas ba rin yung tamong yun yung paganahan ay yaratama, yung panahon ng Kwaresma, panahon na yung seminar, karing catechumen at that time, magandang walang 40-day seminar at pawagana ka rin na ngayon katlong Domingo ng Kwaresma, kailangan may kamahalalam lang pamangilala na Jesus. Bayo na mabinyan, kilalanan din Jesus bilang kanilang kaluguran ang mong personal Savior. Inyapin ikiratang relihiyon, kaya mo pamamasang Biblia o pakiramdam karing naman ng Diyos. It is a personal and a deep relationship with the Lord. Nung lugar ng Ginoo, kaluguran tayo, at inyang lugar ka rin puso tamo. Our relationship is not with a book. Religion is not relationship with a book. It is a relationship with the person of Jesus. Nung lugar ng mamilatan lubod, alita. Remember the story of Hosea? Hosea sinaliambet maipos. Igomar. Ayan nakaling ipos sa ini. Pero mamilatan ka rin ang tapo. Uling seli nga pala yung kinasawa na. Inanakani. Alam lubod ang mamilatan. It was easy for the woman para tugi ka rin ang ibang lalaki. At nanabala na mo siya yung may mugling ikot-ikot mabigong. Huling agawa dito, uling kanita rin babay, personal property lang, disposable property lang. As nanong kababauri din babay kanina. Pero manalig ginong kamo sa iya, may papatay ng asawa mo, may para sa kita ng asawa mo, di na may laya. Dininan ang daya mo siya yung asawa na. At sabi na kayo, dininan na ang daya. Manipan ngini, nakalipan. Pero budang, bisa naman magbalik ka na mo. Magbalik ka bilang alipan. Noon bilang meron may asawa. Nung lugarin ni mami na tanalita ko, nung lubod. Niya nga na nilang kanta, come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees do bend, though straight and fall, so must we to others fall. Long have I waited for your coming home to me, living deeply our new life. Piningaya ni Hosea, inasawa na para magbalik na kaya. Until finally magbalik ang asawa na, yan na bilang aliman. Noon ay bilang asawa, nung lugar ng mamila ng lubod, alin ang takot. Here is the God who is inviting us to a deeper personal relationship with Him. At saan niya idagtamo, ini sinulong na ikiratamo, pamanginalang Ingin. At yung pamanginalang tamo kaya, lalong titibig, podang sisimbatan, podang makaramdam tamo, podang tatanggapan saya, ing banalakong niya. Siguro kayo may ikiminong balo yun, nung naling epekto ng inuman, kinggera yung pamibiyabye. Nung lugar yung podang may inuman kayo akilala sitang kabarkada. Nung minsan may itong baso may pasapasay, although it's not hygienic. Pero simbolo na nitang brotherhood you. Kaya niluman na ka ng pangarap, may babay. Kaya niluman na ka ng biro, apikato na niya naman. Kaya niluman na ka ng istorya at malidevelop.
nung lugar na ilalamig metong at metong. It all started with a drink. Yung ginuha to ang nakikatamo, give me a drink. Ibiyeme ka na ako yung puso. Ibiyeme ka na ako yung panahon mo. Ibiyeme ka na ako yung kasuyuan mo. Bakit lalo ka sa pangmikilala? Di nan talang panahon ng pamanyimba. Di nan panahon ng lugod ang pangrelasyon. Di nan mong panahon ng pamanyimba. Di nan mong panahon ng pamakiramdam karing amalan ng Diyos. Di nan mong panahon ng pamagseminar. Banglayo pang ma-develop ang kasalbantayan at maging matakat ang gerong katapatan king giro. As na katatag katapatan din mo ng Kristiyano, alang makabaklas ka rin. Agyang pakandong leo, agyang tapkaban o batan, walang makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Malamig San Pablo. At ikayaganas na po ng gospel reading ngayon, kaya katamanan. Sana di na nakatamang grasya na ng Banal Espiritu. Bang pagsabitan tamo, ing pamananggap, ing pamanginala, ing pamakyagong kang Kristo. Kaya sana mawi ka na duwata mo ka rin ang ano ng Diyos. Nung ating inuman ang makapating, ating inuman ang manyaman, ating inuman ang patro ng dikyara sa among lalamunan. Ating anak na patro ng to the point na naman maging alcoholic na ka. Baka maraming anak na yung inaramdam. Ating kaya na siguro 90% alcohol na. Nung pagtulakan ka, may malak ko yun ano manginuman. O nanumang Diyos sa manyaman that can satisfy and quench our thirst for a moment. Sana naman mawala rin kaladwatan king makapasno ang ano ng Diyos. King makapagligtas sa grasya ng sakramento na ning kumpisan. Binasanang pagtulakan tayo itakakayabi tayo ng banal akong Diyos. O yan yung kayagata ng uning third Sunday of Advent. Itang pagsabikan tao. Itang makisan metong tao king Ginoo. Bali mo rin yung catechumens, excited na lang. Kaya naman yung isang ba na hindi ka nag-join the community celebration at sulat kitang kinuwan. Itang lalang ni Cuaro, tao ka na ng catechumens at ikurtina ka rin. Nung misa na outside the church na pa, matanggap na mo may Mr. BG. Niya sabik lang makyabig yung komunidad. Sabik lang makyabig yung banal ng komunidad when they are fully pledged members of the Catholic community. At itamo tsuta na may pinyagtan, sana sesentamo, yung pamangilala ng lugod tamo mga Kristo. And then yung babaeng Samaritana, naging talaman dulit, nigmaya pamalita. Sinabi na ka rin kaya Bena, kinigit na niya yung Mesiyas. At din kaya Bena, linapit lang naman ka Jesus at miniwala na. At nga naking babae, maniwala kami, ikunin ang sinabi mo. Noon uling kami mismo, dimdam niya, personal, dimdam din at akilala niya, kinito niya talapagligtas niya. Ikasalbatayan ang dami tayo makayayang makabatik sa sabyan ka rin ang mga tao. Kami mismo dimdam niya, akilala niya, kinito niya talapagligtas niya. At sana ngayon panahon ng Maresma, lalo maging maalala mo, ing pamangilala tamo king Ginoo. Ang mga katapatan at kasuyuan kaya. Talagang